Brad, namiya suro to sa Dumaguete ba? Dumaguete? Oh, ako libre tanan. Ako amahan kortahan, ako amahan. Don Brad, muna. Pag asinso na ko, asinso na ko amahan Brad. Ilaag, ako yung libre sa Dumaguete niyo. Ayaw. Ay, hindi mo ha? Ako amahan. Ngayon sa mga na may tabo na. Karoon naging, kasi unyang gabi. Oh, mutawag. Busy ko yung gabi. Mutawag ako sa akong Busy ko yung gabi. Di mo dayon na ka na sunod. Ha? pwede na sunod na guys. Ay, ka nang naamay ba? Ka nang naapo ko. Oh. Atay po na. Brad. Wala ko na. Patagbo rin ikaw, Brad. Patagbo rin ka sa akong mga bajigar, Brad. Palangga, gusto kong mahal, Brad. Amo, sakyanan, Brad. Tigka mo to, Brad. Di hinambog na. 5 kabuok. Oh, 5 kabuok. Mo na kung doon ka bukligin. Dili lang, 4 kabukligan. Upat ka bukligin. Dili kabukligan, 4 kabukligan. Mga akong kan, Brad. Isuroy tikas Dumaguete. Ilibre tikaw. Na kay kadugay na wala kasuri pag Dumaguete. Mag-isot ang itag baye. Karon ihatag tagaan di kag baye. Kwarta rin. Kwarta rin akong panyo na na. Muli. Mula ang masinso lang. Basta masinso ko, Brad. Amigo ta nga pritik kay galagat. Oh, muli akong kuhan mo. Sabi juga. Tingnan mo yung yan ang target mo. Yung naka Hello? Yan, may tatawagin ng may bibigyan na ko doon sa tapusin yung mission mo ha. Basta ngayon tatapusin ko na yan. Sige, tapusin mo. Bagay, kasa ko ilakon kay nakoy atuon. Nakare na bilin na kada. Sige, David. Di man na. Wait. Di man, Brad. Dili ako, Brad. Dili ko to kalimtan tong Ay, kalimok ato, Brad. Sige. Greg. Tapos mo na. Siguro matutuwa si boss. Madali kong tinapos ang mission na binigay niya sa akin. Ay, boss. Tapos ng mission binigay ko sa'yo? Madali lang, boss. Malinis ang pagkakapatay ko sa kanya. Walang nakikita ng ibang tao. Very good. May bonus ka sa akin. Katay ko lang yung target niya. Sabi ko sa'yo. Oh. Very good. Ginaw. Oh, sabi mo. Patay na. Meron mata. Yung anak mo. Ano? Yung anak mo namatay. Okay, putan ko ha. Ito, nino mo. Anak ko! Tantalo yung inutusan ko. Bakit ikaw? Ano ba yan? Anak! Sino ba yun? Paano na yung magpasin kayo dun sa Dumaguete? Sino ba yun? Natusan mo nilang? Yung hitman yan inutusan ko eh. Nagkamali pag tira. Ano ba ito na? Hindi niya madalas ko sa hospital.